welcome back again to my vlog. And right now, na ako karon sa usa kay pinaka-importante event sa akong kinabuhi. Is usually every year, this is an annual event. Mo ni siya ang pinaka-last na entry sa akong vlog, sa akong mga televiewers, sa akong mga viewers, subscribers, followers. Guys, mo na usa sa pinaka-importante nga vlog. So this is a big event. It is called Pasko sa Kabataan. So basically, I am right here in the Our Lady of the Sacred Heart Parish Gym. Sa iyo makita sa Luyo na yung mga bata dira, that's 200 less fortunate children nga among organizean og usa ka dako nga Christmas party. Og ato usab nga acknowledge ang kahago sa atong mga volunteers para niining kalihukan. So mayong buntag karon kay naami diri sa Carbon nga namalit og balde. So right now guys, nalawag ako na sa stage, yung mabadlong ko. Then ako lang, i-share lang ako ninyo nga na ako mga benefactors sa mga sponsors nga na i-share din ang event. So yung makita, we have 200 gift packs din. Each pack contains secret item. And dito sa tayo sa photo sa ating mga youth volunteers a night before or sa mga previous days, litras gadagan ang Misa de Gallo. So ilan nila ginay na yung photos. Aside from that, we also have katuganing mga pre-love items. We have pre-love items, pero kani siya, amo ni siyang gi-filter para ang mabot sa mga bata is kana mga usable lang for kids. And of course, we also have pray pa. Which will all receive all your goodness through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father. So right now, nag-pray na para sa snacks. Then aside from that, we also have chinelas. Nami mga slippers. This is actually 200 pairs of slippers. Para gapon sa mga bata. Aside from that, we also have balloons. Nga amo sang hinay-hinay. Of course, as a bata, baya, ganahan siya, wag ka party, dapat ganahan ka nakadiplit ka balloon, di ba? O lastly, of course, ang highlight sa tanan, isang balde. Ang balde, kailangan ay toiletries, toy, of course, noodles, canned goods, powdered milk drinks, and especially ang bugas, importante. Of course, ang kanil mismong kuan. Of course, ang mismong balde, mailahan na sa siya. 200 buckets of bundles of joy, 200 toys, 200 pairs of slippers, 200 balloons, and what else? 200 food packs, and especially nasa ice cream na to. Then, para makita niyo yung mga bata, mo ni ang mga bata, mo ni ang gamas sa mga bata. Mo na siya ang 200 ka kids. Then, kano siyang MC, mo na siya ang president sa Parachute Coordinating Council. So, ito silang Parachute Coordinating Council. Well, basically, ang Parachute Coordinating Council is existing council na siya. Mo na siya ang council sa tanang youth organization sa kasimbahan. If isang unsa nga Catholic Church yung agtoon, mangutana mo na PYCC. This is one of the biggest events sa parokya nga mga youth may nagda. So, mo niya ang pinaka-highlight sa year-end sa mga youth. So, basically, this is one part of my journey as a youth. Well, sa mga wala na kailan ako, I am part of PYCC for 11 years now, and for the 11th time, naka-attend ko din Pasko sa Kabataan. Okay guys, update. Right now, ang mga bata nagkuha na og ice cream! Mangutana tag, kumusta ang ilang pagkuhan sa ice cream, ha? Ayaw mo siya. Unsay ulalay siya gudan, unsay flavor ang ice cream, ha? One, cookies and cream. Kana dira, unsa may flavor niya? Sana, minute pop. Ikaw, unsa may flavor nimo? Chocolate. Taingan guys, mahitabo basta actually karon nagpalinya pa sila sa ice cream pero ang palibot atong tanawon ha sa kagubot.
Pak, na mga nagduwa diri. Pak, na gaduwa diri. Diba, sa kagubot sa mga bata gani guys, mag-expect na ingon ani. Sa mga kinahanglan og manpower kung ingon ani nga event. Kung na may mga ganahan mag-organize ng event, mogi una yung manpower gyud dami ng mga bata yung mga recipients. Pareho ani niya, kiat kayo. Awa tandakpon ha. Awa natatawa. Kaya this time sad ang mga volunteers nag-prepare silang presentation para kunahin malingaw ang mga bata. Yung mga bata, walay paki. Uy! Sama ninyo na nga bata. Ginoo ko, nakagak ka. Utang buo. Oh, no! Ingon ani kagubot, guys. Oh, boy. Dahil galahulahok. Dahil tumbling. Ingon ani, manglingkod ang ubang bata. Pero naman ubang yun, magdagan-dagan. Kaya guys, ato sa makita, pakita tamo na diri ang mga parents. Kung may buong mga ng mga bata ang nadiri. Usually lagi mga parents, yun, ang mga parents wala lang na mapasudla kay kung samot nagkagubot good, yung makakosong lalis. Sa mga parents, amo lang ipapaabot kini sa gawas kay para lang sa dakris. Pagbuhat sila sa mga bata na guman. O nadira sa gawas ang mga parents, kaya hindi makita. Atong katahon. Sponsor? Atong katahon ng mga sponsor sa Ituwake. So, unsa gusto mong mensahe kuya para sa mga ni-donate? Sa mga donate, padayon mo sa pag-donate kaysa yung pag-donate. Padayon silang malipay ang atong mga kabataan. Amen. Lawira. Update guys right now nang manghatag namin sa bundles. Bundles of joy, chinelas, balloons, and gift packs. Amo na yung panghatag. So, mon siya ang style sa pagpanghatag sa PYCC Capitol. Unsa ka showbiz tanawa ha. So ato makita ang bata mo hatag siyang ID. Unya mo kuha sa baldi. O di ba showbiz kayo. Mo kuha sa baldi unya mo. Unya inikuha niya sa baldi tagaan siya og usa ka paris nga chinelas. Dayon, na siya usa sa gift packs and balloons. Then balik na sila ngadto sa palibot. For the meantime, ito sang hatag sila sa boss atong bisitaon diri sa taas. So right now, nasa group of youth diri nga mo'y in charge sa pagpag-distribute sa mga pagtunol sa atong mga goods. So usually kani sila dahil tighatag og balde, kani diri ang chinelas, sila sa ipang tunol ngadto. Then ang mga gift, ang kani mga tawag ani mga regalo o ang balloon. So ingon ana ka showbiz ang PYCC Capitol. Di ba ang sa masulti na siya namin? Unsa ka showbiz gyud? So thank you so much guys. Once again, this is Avern saying, Jima Kabakang!